Morning guys. Wow, yums. Parang slow cook lang siya. Oh. Afritada. Luto si auntie. Yum yum. Super refreshing nito guys. So, green juice for breakfast. Gumawa ako. 1 piece banana lang. Kale. Half ng lime juice. Tapos Yakult. And cucumber. Yung half. Yung tira ko kagabi nung kinain ko. Yums. Kain tayo guys. Sobrang sarap ng luto ni auntie. Oh. Afritada na super cheesy, creamy. Ay, diba? Yums. Ay, mamaya na daw sila. Papahinga pa sila eh, kasi naglabas sila ni Ems. Tapos si Ems nagsasagot sa brushes. Kain tayo. Alis kasi kami ni daddy pagkakain eh. That's it. May silip-silip ka pa dyan ha. Baba na! Ano pagkain mo ito? Kumain ka na ata, diba? Hindi pa. Hindi pa ba? Kalalabas na lang ba? Kanina pa yan. Ano yung pagkain mo, bebe? Late ka kasi lagi lumalabas eh. May meeting. May meeting na naman dito eh. May patubig na naman yata. NFA rice. Distribution ng NFA rice na dito. Ano na yung paknit? Paknit mo sila, di ba ito? Ito na, ngalapit na eh. Sakit na eh. Hello guys, magandang hapon. Bare face tayo today, lagi naman. So ayun, dito na kami sa MOA. Maga kaming mag-gym. Pero bibili muna ako ng Cardier. Ng panibagong safe. Ayun, kasi yung unang binili ko is maliit lang yun. So kailangan, may mga documents na kailangan nasa safe is ayun, lilipat ko na. Spider-Man, look. Capture the Spider-Man. Dave, focus on the spider. Ba't may nagkaroon ng spider dyan? It's Spider-Man. Color sky. So, ayan. Ano ba? Tinatamad ako actually. Parang gusto kong matulog. Pero, hindi. Kapag na-open na yung pores ng mga katawan natin, yung nagsimula na lumabas yung juices. Fossil juices. Fossil oil. Fossil oils. Fossil oil. So, let's go! Ayan, hatid na muna namin itong mga gamit sa, sa locker. Tapos, dito kami sa may Ace Hardware. Tara, let's! Hello guys! Nakabili na kami dati. Mula yung kinagat yata ako ng ano ba ito? Lamok. Lamok. Mula yung ilong ko. So, ayun. Nandun na sa sasakyan. Naantay lang namin yung oras. Kasi wala pa eh. Paghapon talaga nag-start yung yung pagdating ng mga tao is 4 PM pa. Pero yun nga, maga kami pumunta para mabili yung dapat mabili. So after workout naman dito kami sa grocery para bumili ng gulay kasi wala ng gulay sa bahay. Then pagkain ulit ng dogs. So ayun, yung pang green juice ko wala na akong gagamitin for the next day. Kaya ayun. Nagano lang kami ni daddy, nag light snack. Ayan, tapos jamba juice na puro beet juice pa to, beetroot. Pero healthy to guys. Yung kay daddy may whey kasi hindi niya hindi siya nakainom ng lapot nga yun ay so ayun, healthy to. Yan, tapos ito yung inaano ng Fitness First. So kapag bumili ka ng maliit, free upsize siya. Basta may pakita nyo lang yung niya, yung card nyo sa Fitness First. And then ito is for Chris, namin, pasalubong. So, ready ka na? Busog pa. Nilaklak mo ba naman eh? Ito kasi inumin ko mamaya pag nag-start na yung workout. For home na guys, nandito na rin yung bata. Makulit. Batang makulit, kumakain na siya. Ang sarap talaga nito. Ano to, Ems? Yung niluto ni auntie? Afritada o kaldereta? Afritada. Ang sarap. Super cheesy.
Sama na rin ako. Di ba sabi ko sa Friday, sama na ako sa gym. Mm. Para makabili na rin ako na tayo ng ukulele. Oo, sige. Second choice ko club kasi minsan pag first choice mo, walang pag walang yun? Walang club sa first choice mo, edi sa second choice. Walang club sa first choice mo. Kasi nung ako, grade 5, di ba badminton? Mm. Kasi noon, Kumain ka na, mamaya natin pag-usapan yan. di ba nalito si Mami? Oo, nalito ako sa pinagsasabi mo eh. Mamaya. Advance kasi ako mag-isip. Sus! Joke. Kumain ka dyan. Yung rattan fruit wala talagang walang kumakain. Ikaw, Ems, ayaw mo? Mga safety. Mas? Wait, Oo nga eh. Nabuto? Ganon? Kaya nga wala talaga guys. So, akala kasi namin parang lychee na matamis. So, na-curious kami. Hindi namin nakalaan na pakaasim pala na ito. Nakaka-lurks. Research nyo kasi muna mo. Ito na lang kainin ko. Last atis. Meron pa naman eh. Ito na pala guys yung binili namin. Oh. Medyo malaki-laki siya. Ay, mabigat siya, girl. Coffree ba dyan? Coffree Port Digital Safe. So, yun din yung tatak ng dati ko. Century Safe. Ayan. So, it's 9559. 96. Ayan, para sa mga documents, sa mga importante. Dumating din pala isang in-order ko, guys. Yung nakikita ko ulit sa Facebook, mga ads. Ayan. At ang kadala-dala eh. Sige lang sa order. Charot. So, ito, yung magnetic na windshield cover. Kala ko naman ito, mabigat. Yan ba yung Atos. Atos? Oo. Nakikita mo rin ba yun? Oo. Ipitin lang. Oo. Magnetic nga eh. Magnetic. Dugasin lang yung Pero sa labas to. Oo. Ipitin lang ng filter. Oo. Parang Atos. Buti mo hindi ka na yung panay. eh, kasi mainit lagi sana. Busog na busog si daddy. Ay, ipitin ba? Ay, malaki din pala siya, Oo. Ah, okay. Uy, baba mo na to doon. Alright. Para hindi ka, ano ba reklamo mo dyan? Tinatapunan ng kape, kung anik-anik, tubig, sigarilyo. Baliw yung mga nandyan sa kabila eh. Ba't umilalim si Maggie? Maggie Choy? Ay, may siya daddy. Naku, baka may ginangalgal dyan si Maggie. Maggie, ginagawa mo dyan? Maggie. May kinakagat siya, loko yan. Maggie. Maggie. Umalis ka dyan, titingnan ko lang si Maggie. Nangatat mo dyan, Maggie. Aha. Aha. Inuubos nyo na yung dyan. Bigla na lang tayong malalaglag dito sa sea. Ikaw yan. Oo. Wala na, papapatid na to, daddy. Nakakaloka. Alang yan, mga to. So, ayun, Groot. Ilalim na tayo, Groot, ha? Matutulog na tayo, eh. Miggy, ikaw dito ka na. Paka-arte mo pa naman. Alam nyo, guys, nung di pa nalalaban to ni Auntie, ayaw niyang matulog talaga dito. Doon siya kay Crystal pa. Baho daw, eh. Kasi yung lagi malinis din, eh. Arte-arte. Ay, maliligo na lang si Daddy. Then, wala na. Tulog na kami. Yan na yung bata. Ayun nga. Tinanggal niya yung kinumot ko sa kanya. Batang to talaga. Okay na yun, no? Colors. So, ayun lang guys yung ganap for today. Walang ganap eh.
Bukas daw ano? Bukas daw sama si Chris sa amin mag-gym kasi Friday pwede magsama doon. And then every Friday kasi ano lang sila, shorted period lang sila. So, ayan. Sama daw siya kasi magpapabili siya ng ukulele. Ay. So, ayun lang guys ha. Good night. See you bukas. Patuyuin ko na lang ang hair lalo. Kasang basa pa. Kailangan hirap eh. Wala akong blower. Pero mabilis lang to. Tapat ko na lang siya sa electric fan. Bye. Good morning! Nakaligo na sila. Nangangat. Uy! Si Maggie na lang. Sino nagpaligo? Si Ems? Sino pinakamakulit, Ems? Paliguan? Si Poknat? Mabait si Poknat paliguan ah. Ang likod niya paliguan eh. Malikot ba? Hikab lang ng hikab yan eh. Ang taba kasi niya. Si Maggie daw agad ang paliguan. Hindi kumikilos. Ayun. And for today's menu, magluluto si auntie ng Yung salmon. Na-steak niya. hindi steak yung... Ay, ano ba, ante? Ito oh. Ito, daming garlic, tapos butter, tapos kalamansi, ante. Yun lang tatlo na yan. Bango. Ipapa-golden brown ko yan dito sa kalalagang Kalamansi. kalamansi. Saka ibubuhos dito. Wow, Kaya yan. dapat ito crispy. Para masarap. Oh. Oops. Wow, may upo. Namalengke si Ems. Sarap na ito sa sardinas na naman. Oh. Ayan, upo. Ano ba to? Magi! Ay, kalimutan ko na cabbage. Diyos mio. Oh, basta guys, madami kaming gulay ngayon. Kasi kagahapon pala, is pumunta rin kami ng ano, diba? Supermarket. So, bumili ako ng pang green juice. Ayan na. Oh! Daddy, kunin mo si Maggie. Dali. Nabol siya. Bigay mo kay Emma. Good girl. Bigat ano. Bigat. Ikaw, finish ka na. Maligo. Itong dalawa naman na to, oh. Yehey! Dami-dami na may gulay. So, kunin ko lang yung pang ano ko, green juice ko. Saan na yun? Is peanuts. May kale pa ako nga. Ito, kale. Kale. Oh! Poknat! Ayan, medyo dilaw na pero pwede pa yan. Kale and lagyan ko ng konting spinach. Tapos ano ba? Cucumber. Sweet Japanese cucumber. Ay! Kabayo. Yeah. Ang daming sili, oh. Pinili ni Emma. Ayun na kami maubusan ng sili. Ano pa ba? Nilalagyan ko. Ano ba tong dalawang to, ah? Pasaway. Nilalagyan ko siya ng lime. Asan ba yung lime ko? Ayun, kalahati pa ako. Then, Yakult. Yeah. Yakult is life, guys. Diyan lakas. Bananas. Frozen na yun eh. Wala na. Wala na. Strawberries. Ito na lang ratan. Ratan fruit. Wala. Wala na. Hindi pwede apples. Okay na yan. Kaya mo na.
So, ito na guys. Naglagay ako ng apple, ice, banana, frozen banana. Ayan. Overripe na. Kale, spinach, lime, tapos Yakult, and cucumber. Ayan. At ito kami ni auntie. Yehey. Bango. Na guys, ang ating breakfast. Ayan, nakadalawang ganito ako. Kay auntie yung isa. Happy daw kami. At ito, ayaw uminom. Umiinom naman ako eh. Pero hindi yan. Alak. Pagpaling kita eh. Yes, Maggie! Yes, Maggie! Kaligo na si Maggie. Press ko na? Ha? Ayan, para mamaya, ano ko kayo. Ayan o, may mga ganyan sila guys. Oh. Mga itim-itim na kuto. Ayan, naglalaglagan lang yan pag in-sprayan nyo. Mamaya, pag tuyong-tuyo sila, sprayan ko sila. Tanggalin natin, be. Yan si Tom Tom. Na-trip yung ngayon si ano, si Poknat. Tan. Bastos! Tom Tom! Nakakaloka ka! Porn! Naligo lang kayo eh. Kaganyan ka na. Hoy, Miggy, saan ka galing? Ay, nako. May bomba. Atomic bomb na naman si Maggie. Ito na guys, yung luto ni ate na salmon. Garlic butter salmon with calamansi juice or extract. Tapos gumawa ko ng sabaw. Zucchini. Tapos yung instant na, ano ba yun? Yung sa Japanese? Miso soup. Ayan lang. Lagyan ko lang siya ng zucchini. And Thai iced tea. Sila auntie eh. Nag-almusal daw eh. Maya na daw sila. Ayan, nagtutupi. Yummers guys. Butter, garlic. Ay, kabayong. Mutik na malaglag. Tapos kalamansi. Lasang-lasa yung kalamansi sa ano, sa sauce niya. So, simple lang. Pinray lang ni auntie. Tapos, nag-ano siya. Nag-melt ng butter. And then, yung garlic nga. And then, kalamansi extra. Lasa mo yung ano, kalamansi. No? Sarap. Ang simple lang. Pero, yummers. Tapos, salmon pa. Ay, ang bongga. Norwegian. Sabi ko, ba't ang mahal? Gano'n pa ko. Ma'am, Norwegian po yun. Nilangoy niya. Galing Norway pa daw kasi. Staycation. Promise. Yung zest ng ano niya. Kalamansi niya. Or yung zest. Yung asin. Iko-complement doon sa butter. Kaya pala kapag ka nagsi-seafood, nanonood ako ng mga seafood boil na mukbang. Yung sausawan nila, di ba, kalaman, ano lang, butter, tapos with lemon na. Sarap pala talaga. Lagi! Okay. Tapos, ano lang, soup lang. With zucchini, tatanggal. Umay. Kasi syempre butter yun. At masyadong tuyo. Hintayin lang namin si Chris guys. Maaga labas nun yan eh. Friday. Sama daw sa amin sa gym. Kain tayo. Garlicky. Buttery. Lemony.
Sarap ng asim niya. Kumakain ng isda. Tadaan! Sala niya. Social na isda gusto niya. Galing Norway pa. Charot. Norwegian. Yeah. So good. Malaki pala nung ano, slices. Pero okay lang, sulit na. Ano yung kalahati? Sarap. Ano? Yung earth. Laki, no? Natanggal yung balat. Hmm? Natanggal ang balat. Gusto mo babalat? Hindi, pinibigay ko dito sa wala ko. Doggies. Doggies. They like it. Siyempre. Imagine, ingay. Noise barrage. Diyan ka lang. Gustong-gusto mo pumapasok dyan eh. Diyan ka lang. Bigat ka. You're so heavy. Gusto niya kung nasan kami. Or si Daddy lalo. Doon siya. So, lagi nakadikit. Mag-iwan ka nga ng ano dyan. Yung hinubad mong boxer. So, hello guys! Magandang hapon. We're off to gym na. And kasama namin si Junakis. Kasi Friday. Nag-gym din ako. Nag-gym din daw siya. Hindi naman mag-gym yan. Doon lang yan. Uupo. Hihiramin yung ano, yung cellphone ko. Kukonect sa wifi. Diba? Yun lang yan eh. So, ayan. Let's go. Umuulan na naman. Tingnan nyo. So, maulan. Ayan. Pero di tayo papipigil. Kailangan mag-gym para malakas ang ating katawan. Tapos may Nag-ano ka? Nag-wait. Ay, Nagano ko. po. Nakalimutan ko na naman. Ay, nako. May iniinom kasi siyang ano eh. Pre-workout ano niya. Oh, pop. Napakita na dyan. Oh, lagpas ka na. Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Kasi, kakaltukan kita eh. Kulit mo eh. Palang pakialam. Wala pa kailam ah. Disgrasya talaga hanap mo sa daan. Nag-aaway na naman kami guys po. Napaka ano nito eh. Kaya kailangan. Pag umaatras din ako, may mga sumusundot din eh. Huwag mo nang gayahin. Diba? Sabi mo ulan, may ginaw. Anong gagawin mo doon anak? Si gym. May gym tapos Pagpagod. nagdala ka ng ano daddy, inumin natin. Yun, meron naman siya. Alright eh. May bagyo nga pala ngayon. Nakita ko sa post kanina ni mama. Anong Let's go. sinong bagyo? Kalimutan ko eh. Basta pinost yun ni lola mo. Si So, Bagyong Roberto. hindi oh. Huwag ka sabing umano sa mga lalalim. Yes. May kaklase akong ano, na Dito! yung buhok niya, kaya niyang gawin buhok Odessa. Ngek. Showtime. Ayan, din na siya nagbihis. Pinampiin niya, yan na lang din yung May ako na ginamit niya. Nag-ano na lang ako. Nagdala na lang ako ng extra shirt niya. Faster na. Ha? Ha? Hindi na babasa. Oo nga. Nilagyan niya ng ano eh. Yung para pag may tumulong something na liquid is mag-ano lang guys. Sa slide lang. Yun yung sinasabi ni anak ay na din niya nalagyan yung shoes niya noon. Nanood ako nung ano niya, yung haul niya eh. Hindi pala siya pwede guys. Kailangan 15 years old. Goyo, 14.75 years old na. Oh, 14. Batang kita. Ayun, dito lang siya sa labas. Mamaya na lang mabilis na kami ni daddy ha.
1 hour mag-miss you. Bye-bye. Okay lang, 1 hour. Kaya mo naman yan dito. Sige. Gusto mo yan? PM mo na lang ako. Ano yung PM? Ay, text mo ako pag may kailangan ka. Me! Naliligaw na ako, guys. Dito sa parking. Hindi ko alam kung saan kami nag-park. Kakaloko. Andun yung mag-ama sa ano eh, sa sasakyan. Pinauno. Ah, bakit blurry? Saan ba yun? Seryoso, pinaghirap eh. Ayun. Sabi ko, Chris, asan kayo? Di ko makita si Tonton. Binusinahan ako ni Daddy. Andun pala sila. My God. Kaka-girl. Naliligaw. Bakit andyan to? Lumipat siguro to. Lumipat ka, ano? Uwe. Hindi, andun yung mga baka. Ah, sabi ko na eh. Eh, sabihin niyo. Lumipat ka nga. So, let's go. Nak, pabukas nga, nak. Baba na. Bakit? Kain tayo. Sabi mo nagugutom ka na. Lagay mo to doon sa ano, kabilang side mo. Busina kami ng 3 beses ha. Yung na nga narinig ko. Kaya kaano ko siya eh. Nag-mobile data. Ala! Di naman mauubos yung load ko niyan. Kaloka. We're here guys sa house of lasagna. Dito lang sa Moa Eats. Malapit sa Fitness First. Ito favorite niya kasi lasagna eh. Ayan. Gutom na daw siya. Gutom ka na? Sobra? Pinapakain ka kasi kanina eh. So, ayan. Green salad pa lang yung lumalabas. And itong free na tinapay. Hindi pa ako patawid. Patabi. Appetizer. Calamari. Calamares. Same lang. Calamari. Anak, dapat ito anak oh. For you too. Abubulot siya. Sige, Nay. Try mo. Ilang. Kain tayo, guys. Uy, di pa tayo nagpipray. Shall we? Muna. Pray muna. May Father, Son, Holy Spirit. Amen. Just for the Nagpipray, nakatingin sa ano, cellphone. Ba yan? Kain tayo, guys. Ayan. With loaded potato. Potato wedges. Hala ka, sayang yung ginim ko. Charot. Tikim-tikim lang naman, guys. Yung anak ko naglambing kasi eh. Close your mouth. Kain tayo ulit. Here's our lasagna na, guys. Half tray for 830 pesos or 850. So, ayan, chicken lasagna. Okay na, anak. Table mo. Ay, table mo. Plate mo. Stop na yung ano, phone please. So pretty. Wow. Tapos magta-take out ako para kay auntie tsaka kay Emma. Or para bukas. Breakfast nito. Hi guys! Tapos na kami manood ng sine. Yung pinabibili lang neto, pang bibili namin. Yun, nakita namin. Happy Music. Mga ukulele niya daw. Parang mahal naman. Eh, yato ba yan? Ukulele ba yan? Oo, yung walili yung mga maliliit na yan. O sige, tara. Yung pakwan na lang. Wow! Tara, pasok din. Pag hindi mo natutunan Marunong yan. First place. Mas ka na. EBS plastic. So, pwede po siyang mabasa. Mabasa. Opo, kasi plastic po yung materials niya. Okay. ABS plastic. Okay.
Meron kayong mga tab? Wala. Wala. Sa ano, sa YouTube. Pero nababasag siya na ano. Yes, mas na. Basta po pag na ano siya. Patay tayo dyan. Kahit Eh di dapat yung kahoy na lang. Ano? Ano bang mas maganda, miss? Ganun din ma'am, basta nasa pag-iingat kasi. Oo. Ah, okay. Kaya lahat naman, kahit sa gitara, ganyan din po. Kung mabagsak. Naku. magkakaroon. Katakot. Baka isang araw mo lang yung walang yaka. No, masaya ka na. Ayan, ang cute. Oh. Binila na rin namin siya ng ano, yung lagayan. yung mga memories ko kanta. Bibidyo ako sarili ko, tapos papost ko. Anyway guys, we're here sa ano, Miniso. So, ito yung binili kong ano. May nagtatanong kasi sa inyo eh. Ito ba yun, daddy? O ito? Yun. Ito, yung scale. Ito binili mo, oh. So, 449 pala. Ah? Black dito. May Oo nga. ito binili mo. Kaya nga, alam nyo yun, nahanap ko lang talaga yung Weververse na ano, yung stuff toy. Kasi wala talaga Hindi ko kami lang mahanap. nanonood na Weververse eh. Kahit na, gusto ko lang na. Uy, nanonood ako minsan, diba? Pag nanonood ka. Ito, ano to? Maliit. Scale din. So, ayan guys, sa mga Miniso. Doon lang kayo bumili. Battery operated na siya. Knockout si Chris Polo. Oo nga. Bakit? Patingin. Oo nga, bakit? O dahil sa pag ano mo. Ito oh. Kapal lang, no? Oh. Colorx. So, ayun guys. Good night till tomorrow. Maganda lang ako. Palit ako ng damit. Wash ng face. Night. Ang ingay ni Tom kasi nandito si Poknat sa ilalim. Eh, hinaharas niya kaya pumasok si Poknat kanina. Bye.